morning everyone. Me again, Busnoy. Karon, we're going to Ayala. Ara ni tan-alang gud. So nag-uwan-uwan siya guys. Uwan guys siya. Ready at ang ringtone. So, pagawang na guys, hinahingi na ito padagan kay basta kayong daan. So, ato na guys. It's so hot. It's cold, cold. So, si Busnoy raday ang hot. So, kung kasi ito ganahan nga magpainit diha, pwede ra mo mag-init ng tubig. Mukha sa bilis ng muyong. Sa Carl's Fried Chicken. So, mga onta. Paso. Basta po kayo sa inyong kasama sa pagkatiyan at alumunan ng Panginoon. Mga lalaki. So guys, nalamit rin sa Ayala Center Cebu. Padong sa Metro Ayala. Light. Ha? Nindot na kayo siya. So mga mingita sa Medrio sa watch repair kaya ako sa nang ipahiyo mulilo kay wala na ganda. Battery lagi pwede isang battery ni. So dara guys sa watch repair ato tabadong. So guys, sorry ka na lang Rilo. Guba daw ang padungi kaslabay. Ayaw eh. Di nilabay kuan lang ni butang sa kuan kay mahal kayo ang bayad 1-2. Guba daw iyang mechanism. So 1-2 ang charge. Circuit mechanism niya. Pahit na tagbago guys. Oh, nag-withdraw siya guys Okay. Withdraw siya para palit daw niya tripod. Nice kayong Ayala. Sakang kayo. At kami sa third floor. Sa Henry's camera. Dami sa Henry's camera karon. Online man Nice siya. 650. Yun kan eh. Kana siya kay 540. Kung para cellphone niya ma'am. Kung ano, natay vlog kit ma'am. Bakit ano? 3,000. Kamahal sa daan. Kana siya kana iPad. Kana po siya bar. Ngayon. Sa live. So guys, nakapalit na gid mi guys para sa vlog.
May Ganito na sa tripod, gamit sa vlog, para vlog na ko po pohon. So, Gamit ko ano. kuan, katong iyahang sainganan na niya. Tripod, ganyan cellphone holder. So, naanami diri sa grocery. Kung saan ma'am ignog kang sugar taray. Ha? Ha? Wala sa SM price dili mahal. Hi? Kaya ang ilang price dili mabay sa SM ito ang mahal. So, money price sa milk ni baby Usinilak 6 months 1781. Kasi maganda sa ato tag 400 grams. Kasi may aning gagmay guys, kaya sa kabukod, kani siya tulo, kani siya usa 400 grams na kaya 694. So, alimitri sa mga karnihan, isda, ikan. Oy, bordak. Saan na siya? Ambot. Ha? Ang name kay bordak. Bulldog? Murag bulldog. Masya tubo. Tubo na siya ba? China yun mo? Kapoy na si Ox. Sige, barog. Taas kayong linya. Taas kayong line sa grocery. Ang sa pataro sa mga manani. Dipot ko kay trash bag. Para in case maulan, di mabasa ang grocery. See? Improvised trash bag ang aming gamit. Sa dihan kalakaw ang akong buti. Kay flat ang motor. Nakabaws ang motor. Kakapoy, lakaw na pag dapit pasaka pa dong ABS-CBN. Huhuhu. So, malas pagkikita nilong kay flat na sad. Ako ni palitan ng pagmunigi ng interior, balitan. Ako nga asawa, kalakar at agikan ito sa kuwan. Ito nga rin. Ay, malas. So, pag ko na siyang ligid. So, 770 at ang gabayran ka ron. Sa mana ni siya akong gamiton para mag-vlog na. Okay, nanay siya na. So, guys, naabot namin. Medyo kapoy din na gabian. Niya. Mo niya mo gipamali. Ang bigat. Wait sa ha. Ayaw mong kahigmo. Nasa sa trash bag. Oh. Kay layot man na ato man mi dito sa Yala. Ang sa dito minag. Lang siya willing bati. Dito minag grocery. Unya. Sige man tag ulan-ulan. Pero pag gusto mo, wala pa may ulan. So, para kuan, Girl Scout man. Nagdala ko dahil trash bag. Akong giputos kaya may kadala o kuan. Pang grocery na bag. Then, mo na panlit. Mo na pinaka-the best na mo na palit. Pinaka-the best pa. Iyang gi-invest kay para sa iyang pag-vlog. Yes. So, recommended jud kay amo jud na i-recommend si kuan kung palit mo mga accessories for vlog. For vlog ba jud na? Or for vlogging guy. O kay ato jud mo palit sa Henry's Cameras. At sa ito kay Ayala, sa Ayala rin, Center Cebu. So, mo to, mo may nakapalit mi og Olanzi na brand na tripod, mini tripod. Mo ni pinakagamay nila o pinaka barato, which is 540, but grabe kaysa nun siya.
worth it ang price kay 200 siya. Kanang, ano siya pangalan namin? Sturdy ba? Oh, sturdy jud siya. Ano siya nga nani? May camera holder. Makashock! Kaya mas mahal pa sa tripod. Kaya ilang mo tag 650 siya. 650 guys. But nandun kaya siya kay aluminum alloy man siya. Kaya siya kay murag met. Iron din siya iron. Quizzing ka na. Ang pangalan na yan mo kay. Ano siya klaro. Ang pangalan niya kay Ulanzi Iron Man 2 phone tripod mount. 650 siya pero di ka mahadlok kung naka sa daan nga imong ibutang imong phone kay murag di gid siya ma-snatch unless kung i-snatch the whole thing apil na ang tripod kung nagyaya sa kagunit but pero kung kana lang kanang i-snatch nga ang cellphone na unlike anang mga Stangkuan, mada. maapil siya Oh, dili dala jud kay maana kay mo Tingin mo slide siya, na to siya yung pero makakuha. kinahanglan kung kani snatch apil na tanan lagi mo kay gaya na jud ka gunit sa mga tripod nana basta magyaya so enough for the tripod thing at nasa to sa Para na grocery siya. Para vlog na. Oh yeah, thank okay you yun so yung much. seryosoho ng pag-vlog kay mahal kay sanan dapat seryoso niya dayon message mo kalimot yung subscribe kay para napatay daghang videos na ma-upload diba So, don't kinsay na forget prank? Bush Noy ay ako rin na prank Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. sige lang makabaw siya sa diya ko tuhon sige ikaw anong grocery o niya mga to nag-ulan man sa mana nag-ready dyan ko trash bag kay para dili mabasa So, amo ni siya. ayaw kasi adong kay para magamit pa na tong trash bag ug kani in town ako ning gibit-bit gikan sa iskina sa 360 iskina sa Kanduman kanay 360 pharmacy antod anang inig naay unsay nga na overpass at bang sa na gasoline station din nagilakaw ko na kay flat ang ligid sa motor. Oh no. Ug kani akong gibit-bit ug usa ka helmet ug ang akong bag. So lakaw ang beauty sa kagabhion. May gani way uwan swerte. So mo ni among gipamalit. Angkong para sa among Yuri baby o Yuri girl. Mora man si Yuri baby o si Yuri girl guys. Dito Oh, napakichay. Oh, for Yuri again kay Kisa na Yuri. ha? Si Rabbit Content naman. rabbit ni Yang. Asam si Yuri? Pati si Yuri kay exposure ni Yuri kami Yuri. Unya, mo nang gidaghan akong palit ali sa gidaghan jud more than one naman so daghan na guys. Giduhan ako kapalit ng inani kay ngano. Mapalit tag inaning pechay na umbok lokal sa iskina lang sa mga merkado. Oh, here comes Yuri! But I don't like Yuri so much. Wala mo siya kiring. Kagilingid. Hindi ko ganahan jud kay yeah. Sa kanta naman yung stop. So, napakichay. Kay 53 na ang kilo niya, di ba? Sa market, 120, 100 ang kilo. So, kahit namidaan, walang sige gidagahan kay. Gamay kay mo ref, di ba? So, next. Try ni ko. Ito, since namin sa Ayala, nag-grocery social. Mahal kay guys. Ito, nag-grocery Ayala. Kay murara sa SM. Sayang kaayo, mag-differ ka mga 3 pesos, 2 pesos, nalagay 5. Kani, ang ko pa man dyan ko ka-try ani. Pero, ambot lang. Hopefully, dili siya lata nga pagkasutanghon. Hindi sila pagluto. No, maski pag dili mo. Hindi mo tubigyan, hindi mo lata. Siya nga, siya pagkaluto. Ride. Ano ba yan? Ito na siya, no? Huwag niya siya itabong. So, money sa tanghon. Then, ang paborito niya, nako bitaw, pero
Night time nga, di ko ni siya paborito. Puta, paborito yun siya lang yung ham and cheese. Di gani, ang biscuit ni mama, di na ito kalimutan, yung papa, yung pang snacks. Gamay naman may gave ko. Sa Perisad guys mo niya paborito yun. Kaniji yan. Del Monte nga pineapple. Isa Mga paborito ginagawa. ngayon. Di na lang yung paborito, Morning kay ka na. mahal mo. Morning ka. Kanina yung ipalit no kay siya naman minom. Ang uban di mo minom. Wala na sa pagpo. Kisa ko din minong na ganahan sa papa. Ano Ganahan si siya. mama? Sa Perisad guys may go. Eh para dali ra ni nagpunta kada adlaw. Kasi na ng palit. One last thing. Kani, since nag-start ng online class, di pa na sa naman si Andrea, 8 lang sa si Amay, wa dyan napalitan og Milo, kay waslay Milo nga Tetra Pak. Rich mo dyan, pinakaganahan ni Amay sa Milo. Nga, milk drink. Choco milk drink, guys. Mo ba? Sayot may, no? Ano yan? Naman ko nakita na, ito sa chichiryahan. Gamay naman naman sa chipira. Itong kuan, clover chips. Kung gani, bagus akong pananaw, I don't know kung karon pa lang ba niya siya o dugay na. Yeah, so, ang para sa mga doggies na mo, kay Sugar, kay Trixie, and kay Cutie. Ang ilahang kuan, Eggnog. Eggnog is life. And for Yuri na sad. Sus, nag-apil-apil na sa si Yuri na. Ano siya yung biskuit? O siya ay rabbit niya mukha. Unang biskuit. Oo, gano'n eh. Kani, katuwa na siya live food. Bago siya breadstick. So, palitan na sa siya. Nang ito siya iyahang. Kani sad, kani Yuri ni. Kani Prisa. Uy, si Yuri. Hindi kani Yuri. Ano siya Para. nag-apil? Laba din eh. Daot ka ayo. Duhara ka buot noodles. Kaya walay quick chow nga. Hot and spicy. Of course, food kay baby. Diaper. Diaper among ipalit kay. Mahal man dito ilahang milk. Like, ano man, ang difference is 40 pesos. Tapos ang 40 pesos, guys. Mapalit na nato og ang 40 pesos, mga lima naka-pansit canton. Ilahang masima-sima. Namin sila amin, especially Andrea. Ang pansit canton, ang kay mama, ug ni papa, mga nila haron kuan. Pakita ko na kung sa ayang iparis ani. Wala man gud dito na sa Ayala ang katumpi nga among bag-ong napalit ba dito sa SM Lasyon. But wala man ito sa Ayala. Turmeric. Ang turmeric nila nga naman sa Gourmet Herbal Tea Collection sa Ivana Naturals. Turmeric cinnamon na flavor. So, ang ginabuhat nilang mama, half ani, half food sa aning 3-in-1 nga Nescafe original. So, lami daw ang timpla para sa ilaha. So, among napkin, among gipunan kay magdungan-dungan, manggid mi diring bupat. Gipunan na nako kay pin nako makuangan. Kani ka baby kay wala na ko ni palit og lactacid niya kay kuan. Wa man sa kita dito lactacid. Kasagaran makita ko lactacid sa pharmacy o sa Watsons na. Kanin lang kay para gamiton ako sa pang-ilo niya. Nya, bato-bato sad. Ako sad i-try kung humot ba sad. Oh, naigamay yung dilata. Kanya, as usual, ang pinaka-paborito nilang corned beef nga hot and spicy. Geredic, in case wala yung mga sudan ng among mga doggies. Wala di man lagi na muna yung gikuha. Murag 555 mga to. Masad na ma. 555 lagi dito. Hindi siya. Bisag lang mo kung ipakuha mo. Sayot may siya panguha. Pata lang yun siya panguha. Then kani, sakto gud ni ako ipakuha kay para kang papasad or para sa namo kung tanang mapulaan ng sudan niya dali ra sad maluto gisahon lang kani blue man jud ang gusto ni mama kay makahaslag ko no. No, say dito. Kanang puti be. Puti na gulagaan ni mga slag. No, mo siya may yellowish man siya. Kani siya puti no, na blue. Muhas lang siya pero nice light blue. And then, wala ko kitang downy, natong downy nga pang baby gani. Di ba na ay anak nga variant sa downy, dagkat variant good din downy good. Kita ko inani sa Dell. Pero ganahan medyo po anang humot sa Dell kanang pink.
Wala man sad sila del na pink did Shampoo o conditioner. conditioner. Hodyo dito guys. Sa ilaha kani 64.50 sa Metro Ayala no. Sa sa Suda kay kamo siya sa isintaran. Siya na pa 11 plus 1 pa. Wala mi karne kay hate jud na nako ang pagpamumpra og karne sa mall nga kani ka papiliun. So mao na to guys. Medyo kapoy na din mamahuway na sad mi kay mga unsad pa meron taud after ani. Ayaw jud mi kalimot pag-subscribe sa iyang channel ha. Channel niya, pero na sad mga channel na ko. Boss Noy. Thank you so much. Kapit na mo mag 100 sub. Really? Yeah, thank you so much. Salamat sa mga nang-subscribe niya. Hopefully, inyo sa i-share ba sa inyong mga family and friends kay kanang kanang sabi nga daghan sa dang subscribe sa Thank you and bye-bye. See you on the next videos.